Hindi bababa sa 15 toneladang basura ang nakokolekta ng Infante LGU kada araw. Sa dami ng basura, madalas kumamroblema ang bayan. So can you imagine that 15 to 20 tons every day? Ang daming problema nun. Truck, wala kaming truck. Yung truck namin na Portisyan, 2018 din. O kung gaano katanda yung mga kasama namin, mas matanda pa yung truck namin na kung saan tinutulak pa namin. Pero ang banta ng basura sa kalikasan at kalusugan, sinolusyonan na ng Infante LGU. Ito'y sa pagtatayo nila ng sariling sanitary landfill sa Sitio Babanga, Barangay Bamban. Pinondohan ito ng nasa 10 milyong piso. Ang layunin, maisulong ang sustainable development sa bayan. Yung talagang tulong sa bayan, siyempre masusolve mo ang cleanliness, di ba? Siyempre kung wala kang magandang tapunan ng basura, kahit saan may basura, naapektaran siyempre ang health, di ba? Kung hindi maganda pag-dispose ng mga waste, kakaroon ng sakit ng mga tao. Saka hindi maganda yung lugar. Bukod sa sanitary landfill, isinaayos din ang kalsada papunta sa lugar. Sa ngayon, patuloy ang pagbalangka sa mga programa ng Infante LGU upang maisulong ang malinis at maunlad na bayan ng Infanta. Jose Robert Inventor, RNG News.